nilagay ko siya ng room temperature, nilagay ko siya sa gilid. Tapos ito na yung kalabasan niya. Diba? Dahil pag inad ninyo ng mabuti, ito yung kalalabasan. Mm. Yung talagang ganun ba ako? Yan. O, diba? Sinubukan ko din yun. Mm-mm. Diba hindi siya nag-flap? Mm. Nag-flap siya pero yung konti-konti. Mm. Diba? Mm. Ganun ang kalalabasan. Pag hindi nyo i-ano, huwag nyo i-diin, basta anuhin nyo lang. Yung bilugin nyo lang siya. Ito yung kalalabasan niya. Pag inadnad ninyo ng mabuti, ito yung kalalabasan. Walang bulsa. Pag i-open ninyo. Ay, nahi. Good morning, good morning, good morning sa lahat. Kahit sa ang sulok ng mundo, good morning, good evening, good afternoon. Dahil ang mga viewers natin sa YT ay sa iba-ibang sulok ng mundo. Kaya good morning, good afternoon, good evening sa ating lahat, sa mga supporters ko sa YT, sa viewers ko, subscribers ko. Ngayon, gagawa tayo ng pita bread. Kung paano natin gagawin ang pita bread na mag-alsa siya, yung mag-bumba siya ba, mag-alsa siya ba, mag-flap siya ba. Kung paano natin gawin yan. Dati, hindi ko magagawa yan. Pero ngayon, tinatry ko siya kung anong technique na maka-flap tayo ng pita bread. Kaya, samahan niyo ako. Migalab shoutout pala sa bago. Ngayon, ipapakita ko sa inyo kung paano gawin na mag-flap siya. Kaya, tara na, itatry na natin. Samahan nyo. Ayan, mag-start na tayo. Ito yung 2 cups of flour natin. Wheat flour ang ginagamit ko. Nagtatago ako dito dahil ang init ay nandyan. Ang init ay nandyan. Ito yung water natin. Warm water. 1 cup of warm water. At saka, maglagay na din tayo ng yeast. 1 tablespoon ilagay natin na yeast natin. Pag madami din, hindi maganda marami. Ilan natin para mahalo siya. Ang init dyan. Ayun. Ilan natin din siya ng nalungan natin dito 1 tablespoon of sugar. 1 teaspoon of sugar. 1 teaspoon lang yan, hindi 1 tablespoon. 1 teaspoon of sugar. And then salt. Siya ba yung 1 cup na water? I think hindi ka siyang 1 cup na water dito sa 2 cup na flour. Hindi na siya kasya. More. Lagyan siya ulit natin ng tubig. 1 cup ito, dahan-dahan natin ilagay. Ito lang gamitin natin. Huwag na tayo magamit ng mixer. Siya natin ng olive oil. Kahit mga glass na ng olive oil, guys. Okay lang. Lagyan siya natin ng 1 cup na olive oil. Ay, 1 cup. 1 tablespoon. 1 cup ka dyan.
Diyos ko. Ano ba itong klaseng magluto? Ayan. Ayan natin ang duwak natin. Kailangan pala hindi 1 cup na water lang. Flour. Dito tayo mag-add na ano natin. Dough natin. Kailangan ganyan siya guys para malambot siya. Lagyan lang natin ng kunting-kunting flour. May extra, kailangan may extra flour kayo na panglagay. Chiring, chiring king king. Yan guys, baka hindi kasi masyado makita, mainit eh. Di ba mainit? Nandiyan yung ganong araw. I-kulmahan natin ng gusto ang dough natin. Inat-nat natin ang gusto ha. Makuha yung mga ano lang. Lagyan natin ang ulit ng kunti lang. Ng flour. Nat-nat natin mo talaga. Kailangan guys, inat-nat mo talaga ng gusto. Natnat mo ng gusto ang flour mo. Kailangan guys, may ano kayo na 1 natin dito sa lagyan natin ito ng mantika. Yung ginagawa lang natin, lagyan natin ng kunting mantiks. Lagyan natin ng kunting oil. Inaano, madilim. Lagyan natin dito. Ilagay, isit aside natin siya ng 2 hours. Kaya dyan na muna yun. Tapos balikan natin siya mamaya. Ito na siya guys. Dito lang natin siya ilagay. Hindi natin na siya ilagay ng separate. Lagay natin siya dyan ng 2 hours. Dyan. Dyan lang yan siya. Ilagay natin siya ng 2 hours. Dahil maglilinis tayo. Ang araw kasi nandyan. Kaya nandito yun. Kaya dito lang yan siya. Isit aside. Ito yung dough natin guys. Ng pita. Ayan. Nag-alsa siya. Diba? Ayan. Ayan siya. Igawa tayo ng pita bread. Ayan. Diba? Malaki siya. Nag-alsa siya. Igawa tayo ng pita bread. Ang ginawa ko lang guys, pinakuluan ko yung tubig. Nagpakulo ako ng tubig, tapos yun ang ginamit ko. Nagpakulo ako ng tubig, yun lang ang ginamit ko.
Yan ang doon natin. Dala tayo. Done na tayo. Mag-start na tayo mag-cook. Tapan natin yung iba. Alagay natin dito. Kasi bilugin lang natin ito. Huwag natin i-ganito ng mabuti. Need na mabuti. Kailangan bilugin lang natin. Bilugin lang natin siya para magkaroon siya ng plop. Mag-floppy siya ba? Katulad nun ng katulad niyan. Mag-flop siya ba? Mag-floppy siya. At saka gamitan nyo ng mainit na tubig. Nagpakulo ako ng mainit na tubig. Tapos nilagyan ko na isang 1 tablespoon na yeast. Tapos nilagyan na natin siya ng salt and konting pepper. Yan yun lang siya guys. I-round lang natin siya. Huwag masyado. Diniin na nga siya natin yung masans natin. Pag ganitong bilugin na natin siya, kailangan dahan-dahan. Diba? Dahan-dahan lang. Huwag masyadong i-nut. Guys, na sa oven. Dahil ayokong magluto dun sa ano sa oven ko nilagay. At saka nilagay ko siya ng fan. Ayan siya. Nilagay ko siya ng fan. At saka, ano siya? 220. Diba nag-alas na siya yan? Ay, ang pizza bread natin. Yan, still fluffy pa rin. Still, nagbukad pa rin siya. Yan. Nagbukad pa rin siya, guys. Nagbukad. Diba? Nagbukad-bukad pa rin siya. Yan. Nagbukid-kid.